Kasi para ito yung mga siya yung pagkanan. So, sa kamalian na pansyos, ikaw ito kami mga pagkasala. Kung yan, atin sa oras ng sa'yo yung pagdanan kami. Ang salamin na dito, Pangilog. Kagabi pa lang, naging mo na sila sa sultre bago kami nagiriran dito. Wala sa diwang Yan to, hindi na mapapagal magkatagatan yung sunod. ano nga niyo, wakuha lang sarap. Wakuha lang. Kung hindi mo kami mga nangabawag sa inyo, pasos sa hanggang lang, kapag-kapag ang sawa namin sa inyo, nasasandang sa malayo ang hanggang. Panokin Justin, ang kagurangan ng yaman sa inyo, palagan ka at kababatihan, at sinipalagan ang bunga ng sa inyong tutunan, sa kabalang niya kulihan. Siya na si Daniel Maria, maging samuyang para sulong. Amen.
Paypayang. Ay, utang kami mo ta. Ay, magmakaon. Abra-drop pa dito. Nakalasing ko. Luto pa kami kalijigan. Magalit tayo, nagkilig ako. Magalit tayo. Magalit tayo. Nagkilig ako. Anong tubig kami? Run! Ito pa ho, masalangkaw. Isis, garo kita. Tubig ko! Tulak ka. Tulak na. Naliwan lang namin yung parang mo. Dudusubog na. Dahil sa bilang pagsulong Papasansan yung ano, kurong ko. Ano?